Another parcel to unpack, Kuradangers. So for today, meron na naman tayong another parcel to unpack at i-review na din natin, i-try on na din natin ito mga kadangers, no? So kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please do subscribe and don't forget to like this video. Alright, because sharing is caring. Baka naman kasi mga kadangs na makikita nyo ang dress na to sa online. And gusto ko na i-share sa inyo din para naman before kayo bumili, satisfied kayo sa mga binibili ninyo mga kaday. So for today's video, another parcel to unpack. Sabayan nyo ako every parcel na ating i-open para naman hindi masasayang yung mga pera nyo sa kakabili ng mga kung ano-ano sa online store mga kadangs. Baka naman kasi matagpuan nyo to doon sa online store like Shopee, Lazada para din meron kayong idea kung bibili ba kayo o hindi mga. So here it is at nang na-open. So meron ako ditong tatlong kulay na dress but then the same lang yung kanyang style. It's a lace dress mga kadangs. So alam naman ang hilig-hilig natin sa dress kasi kung ano na graduation or mga Sunday's dress pwede din itong suotin pang church mga kadang. So, before kayo bumili dito, tingnan at panoorin nyo muna ang video na to kung recommended ba mga kadang. Alright, disclaimer, tong mga dresses na to is hindi sponsor. Binili ko ito with my own money. Kaya, no, kailangan sabihin ko sa inyo yung totoo na review natin sa mga dress na to. Alright, so sa presyo nito is ilalagay ko dito ang price. Hindi ko kasi memoryado. But then, this is affordable dresses from online store. Guaranteed yan na murang-mura yung mga nire-review natin dito sa channel natin mga kakas. Alright, ating uunahin itong si color white. Ang ganda niya, no? Nakikita ko sa kanya na mamahalin yung kanyang tela, hindi kutso-kutso. Kaya tingnan natin mga kadangs niya. So number 1, uy wow, ang ganda, it's a see-through something like that, pero ang ganda ng ano, kita nyo ba yan? Uy wow, ang ganda, tsaka garterize yung puff sleeve siya, and ganyan siya mga kadangs. Oh wow, and double lining siya, meron siyang kasi medyo manipis kasi pag ganito lang, di ba, see-through, and meron siyang double siya dito sa may laylayan niya. Ayan, para hindi see-through. Uy, wow, ang ganda nito. And then sa likod is mac siya. Ayan, so very comfortable. Hindi ka maano dito, masisikipan kasi yung sa niya sa likod is tawag doon, smack siya garterize. So ganyan siya, very simple but very nice, good quality na tela. Tsaka ang elegant ng niya tela, di ba? See-through. Uy, wow, and then pa yung sa waist niya mga kadangs is garter also. Diba? Very comfy. And ganyan siya. Puff sleeve siya mga kalangs. Well, anyway, atin tong isusukat o itatry on natin to para makita nyo kung ano ang itsura ng dress na to. Okay? Okay, so next muna natin. So, next is itong kulay na parang siyang dark old rose. Alright? Dark old rose ito mga kalangs. Ano natin? Ito siya. Ang ganda ng tela. Bet yung tela niya mamahalin, di ba? Wow, ang tela niya. Wow, ang ganda ng kulay na to. It's a dark old rose mga kadangs. Ang ganda ng tela, nakakaputi. Very prinsesa yung kanyang mga kadangs. Yung kanyang kulay. Ay, ang ganda. Baka akin na to. Tsaka garterize, ganun pa din. The same design pa rin mga badam. O, diba? Next is ito. Kulay green pang Christmas. Mapatok to sa Christmas mga kadangs. Wow, at saka yung pagka-green niya talaga is talagang green na green talaga. Parang pang talaga, likas ng kalikasan talaga ang pagka-green niya. Ang ganda niya. Sa affordable na presyo. Ang ganda ng dress. Ngayon pa lang recommended ko na yung tela niya at yan yung niya, itsura niya. Diba? So, I will try these 3 colors kung maganda ba siya sa fit sa katawan natin mga madam. But then, titingnan ko pa lang yung quality niya, yung tela niya, at saka yung itsura niya is thumbs up na siya para sa akin. Pero, itatryin ko pa din siya mga guys, okay? Right, so tinatry ko yung mga kadangs, yung kulay green. At ito na siya. Ano siya pa maxi mga guys. Ang ganda niya, perfect na perfect. Ang ganda, very affordable na, ang ganda, very elegant na dress mga kadangs. Ano siya pa maxi siya, hanggang sa siya dito talaga siya sa yung sa may talaga ankle natin. Doon siya. As in nga, pamaxi yung dating ng dress na to. Tingnan nyo nga. Ganyan, oh. Oh, ganyan. Diba? Hindi ko lang. Basta guys, ang ganda niya.
Oh, so very comfortable kasi garterize. So yung color white hindi ko na lang siya susuotin mga guys kasi madumihan siya. Ay meron pa naman akong foundation sa mukha, baka ma-transfer yung foundation or ano siya guys, ma-transfer dun sa tela, no. So yung old rose lang muna yung susuotin ko at saka ito, pero gusto ko bet na bet ko to. At ito na yung old rose mga kadangs. Perfect. Ang ganda-ganda niya mga kadang, sobra talagang elegant yung kanyang ano tela niya di ba? Kitang-kita talaga yung elegant ng kanyang tela. Pack na pack. Perfect tong ating nabili na mga dress from online store. Alright, so yun yung ating mga nabili ng mga dress from online store. Ang gaganda at saka ang mumura mga kadangs. No, hindi halatang nakasuot ka ng mumurahing dress. Talaga thumbs up with this purchase mga kadangers. So salamat sa pagsama sa akin always ito sa ating unpacking videos and review of something goods or products from online store. Sana makita ko ulit kayo sa aking next video. And don't forget to like and subscribe. Bye! Ambing!